Hello po mga boss. Meron na naman tayong masasagupa. Isuzu Trooper 4JX1 no start. Ayaw na naman namandar. Medyo galing na rin ito sa ibang talyer na hindi rin nila napandar. And nagawi naman dito sa shop natin. Ito pandar na naman natin siya. Medyo maganito panda rin pagka hindi mo alam yung step by step ng mga sekreto niya. Isa itong sa mga makina na medyo maganit panda rin. Ito siya mga boss. Ayan mga sir, 4GX1 Isuzu Trooper no start. Subukan na naman natin yung abilidad natin dito, kung paano natin siya papanda rin. Medyo galing na rin ito sa ibang shop, na-repair sa atin at medyo nahirapan na rin sila, kaya subukan natin o mapapandar natin siya.